Hi guys uh, Nagawa ko ng video ngayon tungkol sa totoong buhay ko eh kasi sa kabataan natin ngayon eh na nag-enjoy na sa mga cellphone, internet ganun. So nung kabataan namin nung ako ay maliit pa wala kaming cellphone, wala kaming internet sa bahay so nakikipaglaro ka lang kami sa mga kaibigan namin sa amin yung mga kapitbahay at sarang nung maliit pa ako ako kasi yung eldest na anak ng parents ko so ako yung pinaka second kan ng parents ko ako yung tumutulong sa kanila so nung umaga so, simulan ko sa umaga ginigising na ako ng papa ko around 3 o'clock kasi gisingin niya ako kasi magsasain na so that time na magsasain na ako yun wala kaming yung radyo ko lang alam nyo ba yung radyo nung maliit pa ako may radyo ako na maliit pinaka maliit yun lang ang parang tungtuan ako gigising na ako ng maaga kasi nga may radyo makikinig ako sa radyo ng sounds eh 3 o'clock pa minsan wala pang hindi pa naka-on yung mga station kaya hintayin ko yan hanggang alas 4 nagsasaing na ako yan guys nagsasaing, nagre-ready na ako ng uh, agahan namin kasi yun nga, yung papa ko aaga, maaga din gumising mag, magpakain ng mga kalabaw baka, ganun tapos yung mama ko din maglilinis ng bahay, maglalaba So, yun na guys. Magsasaya ako. So, minsan, yung, yung ginagamit namin kasi kahoy. Yung kahoy, minsan basa. Hindi pa maluto agad. really, really, really pa kayo guys. Yung kahoy namin basa. Minsan, tagal lagyan ko pa ng mga pang sindi para lang makaano makasaing maluto yung kanin kanin ko at saka Minsan guys, yung umaga pa lang, hindi delay mula kaming kuryente. Ginagamit ko yung lamparilya, guys. Yung lampa lamparilya. Hindi <laughs> pa masyado makikita yung pagsaingan namin, guys. Iyon e pala tumatay yung pusa doon. Minsan na naano ko yung tay ng pusa. yon ang experience ko tapos. Noon, minsan na yung sinain ko na hindi na luto, hilaw, kasi nga wala kaming kahoy. Wala kaming rice cooker, wala kami <laughs> wala kaming gasol, wala lahat. Yung kahoy lang ang ano namin. Tapos, yun. Ay, nagalaga ako ng mga kapatid ko. Eight kaming mga kapatid. Ako yung panganay. So, yung mga kapatid ko, maliit-liit pa, kaya tulungan ko yung mama ko minsan nagluluto na kumag agahan namin nagugulay hanggang lumaki ako guys yun ang yun ang naano ko ba na kailangan magsakripisyo tapos nung mag tapos na akong magsaing guys magano na ako handa ng baon na namin yun minsan naliligo na kami alas 5 ng umaga wala pang araw, yun, pumunta na kami sa ilog, maliligo, tapos pag katapos naman maliligo, daritso na, kumukuha kami ng dahon ng saging. Yung dahon ng saging, yun ang bauna namin, i e, balot namin doon yung kanin namin, at saka yung tuyo na isda, minsan yung yung baguong, lagay namin sa gitna yung bagong, minsan yung tuyo na isda, pina ginigrill namin yung isda. Ayon to yo yun tapos pagkatapos namin mag na kami mag i-give ng tubig sa bahay kasi wala kaming tubig sa bahay yun mag kami ang layo pa tapos dalhin namin sa bahay pagkatapos namin mag i kakain ng agahan eh, may kapatid ako guys na kasing laki ko din so grade parang grid 1 ako uh, grid 2 ako siya grid 1 kami dalawa tapos pagkatapos namin na ko maligo ko kakain na kami guys kakain sa <laughs> kami lahat walo kami magagamit ng si kakapakain pakain na kami lahat iyan dami namin kailangan ng isang kaldirong sasaingin ko umaga tapos pagkatapos namin kumain yan pupasok na kami sa school yung iba kong kapatid hindi pa kum pumasok nandun pa sa bahay kasi maliit pa yung mama ko nakasikaso pag wala akong pasok, wala akong klase. So, tulungan ko din yung mama ko. Tapos nung magbalot na kami ng ano, tapos punta na kami ng mas paaralan. Yung mama ko, hingi kami ng baon. And walang pera. Sabi ng mama ko, wala kami, wala tayong pera. E, totoo naman, wala walang pera kasi yung papa ko, e, ano lang, yung farmer. Tapos yung mama ko, yun lang, tutulong sa papa ko mag farm. Tapos, hindi ta, kasi araw-araw yung pera. Di bali, within 3 months, pag nag ng palay, pag nag ng mais, ganun lang. Kaya, naranasan ko ang hirap. Ang hirap ng sitwasyon ng maliit pa kami. Buti na ngayon, malaki na kami. <laughs> Lahat malaki na kami. Kaya, parang na-trauma ako. Isa lang yung anak ko, guys. Parang na ako na nag-alaga ako ng maraming kapatid. Yan ang naisi-share ko sa inyo. <laughs> At saka, nung nag-aral na ako, nag-aral ako ng elementarya, yun na, hindi kami bigyan ng mama ko ng pera. Minsan yung classmate ko na, minsan parang may pera sila. Tapos, na yung recess time, snack time sa amin, recess time din yung dati sa amin sa school, recess eh, doon lang ako sa loob ng paralan guys, yung loob, loob, ng school namin, nakaupo kasi nga wala kaming pera, minsan yung mga mga classmate ko, nandun na sa kantin, may pera na sila may pera sila nagbila ng pagkain masarap yung gusto mong tikman <laughs> hindi mo kayang mabili dahil wala kayong pera tapos nung naranasan ko na ganun na gusto ko nang maghanap ng pera kaya na, nung that time na naging high school ako guys 13 years old ako minto ko ng pag-aaral pumasok ako bilang katulong nagkatulong ako tapos huminto ako sa pag-aaral isang year yon pumasok ako bilang katulong nag-alaga ko ng dalawang bata yun, naranasan ko din ang kaano, ang hirap, pero gusto ko sanang makatikim na masarap na pagkain masarap na kung anong natikman ng iba, gusto ko din sana matikman pero kasi wala tayong pera <laughs> kaya na ano ako guys, hanggang ngayon hanggang ngayon naging OFW ako parang napagod na sana ako napagod na ako sa sarili, kaso lang Uh, ayoko din na maranasan ng anak ko na ang naranasan ko ang hirap ang hirap maging mahirap kaya sa inyo guys sa thank you sa nag-view view sa uh, sa video ko share ko lang to guys tungkol sa naranasan ko mula noong bata pa ako hanggang ngayon so thank you for watching bye bye